Aray ko Iwag sa mo. yun. Kasing mo na eh. Ala, nasugat saan. Pagpaamo guys, ti kapi da ito kastoy na himasin nyo lang siyang ganun. Ito no, na agganas ko na nakanto nga si titinon. Yan, ikastam lang. O, makita yo. Ang datay ngagkut-kut yun kasi aggang ganas nukwan. Kapi. So, ayan, nagalatay apos ti kapi ken tukak. Ano, nagdakal niya tukak guys. Ay! Perfect! Ayan na yung froggy natin. Ayan. Ako. Nay, dayayan. Wala. Ay! Alam, nagdakulita ni guys. Wala. Ay, dayayan kisapan na. Alam, nagaduk. Wow, perfect. Tukak-tukak. Ay! Ay! Ayan. Ayan, tukulam na tasakan na. Ikan big. Hindi dyan. Hindi. Natukulaan. Another frog guys. Ayan, ang dami. Wow. Sana all. Agpartitay total later. Hindi dyan. Ayan. Love content. Agchat. Ay! Ayan, nakahuli ako guys ng maliit na frog. So ayun, nakahuli ako guys, pero maliit lang. Ay, pero nakakawala yung isa. Wala. Hindi guys. Hayaan mo na. Ito lang. Ay! Uy, tapos pa. Ayan, nakakain yung ipis na to. Ay, kinata. Ama, makadagit yung ipis. Ayan o. Nick? Dagit yung ipis guys, makandagit to. Kinakain sa China. Ama, gisada da ito. Puting ipis guys. Naggalgalas pa lang nga na tigigilis ko. Di China ko pangkanan dahil dyan. Ayan, may kapi! Ayan, di ba? First time na makakuha ng kapi. Dito alaon tayo kumang tukak mo ti ado. Ayan, nakapi guys. Dagito ka. First time. Kinanda dagiti kape. Ang nga kape ng anto ka. Another kapi. Diba? Dami na kinakuha ka na. Another batch. Magpipili kuno-kuno ng tito. Karuba. True! Thank you Karuba sa mga kunupon ninyo. Ayan, thank you very much. Bagay yun kung maminsan. May panghapunan na po kami. Bagi may tatta.
Bagay yun tumaminsan. Boy. Babae! Ayan, ito yung girl. Ayan, ito yung girl at saka boy. Ipagpaa mo guys, ikapila ito ikastoy na himasin nyo lang siyang ganun. Ito no na agganas ko na nakantunga si Pitinon. Ayan, ikastam lang. O, makita yo, ang dating nagkutkusyon kasi hanggang ganas mo kuwan. Batit. Ba't mo dyan nakita anak ko? Another kape on. Dahil tayo puro tukak. So dahil ito naman puro kape. So marami tayo nakuha. O. Gusto kanya akong nag-video. Maliit na eel. Yummy. Nandito na silang lahat. Thank you, Lord. At yung ramayo ta, mairanod kami with basit. Imagine that one, oh, marami na tayong nakuha. Pwede na yung ulamin ng 10 tao, guys. Gani. Lagdaw nga ro, palit ko nito. Butan sa lupa. Pagtuk mam guys. Imbes nga may laki kami malipatam gayo. Malipatam na sa cellphone. Nagayo sa
di kadwa tidanum hijay bantay nagayus nagpababaing ka na hijay bye-bye uway. Ay, look mo dati guys, nalukno. Palulupos mo. Di ba putukan na tayo? So, ayan guys.